Hi guys! Welcome back to my channel. Isang napakatinding kainan session na naman ito guys. Dahil nagluto ako today ng dalawa sa pinakapaborito kong lutuin at kainin guys. So unang-una yung crispy pata. So itong crispy pata na to guys, i-check natin mamaya kung gaano ka-crispy or kung crispy ba talaga siya. At meron din tayong inihaw na pork ribs. Tamang-tama lang yung pagkaihaw niyan. Walang sunog at lutong-luto na yan. So nag-sponsor nito guys ay walang iba kundi si Akdam Tago. Kapatid ko yan guys. So baka bonus niya kaya nag-sponsor siya ngayon. So maraming salamat talaga. Dahil kung wala siya, wala tayong imumukbang ngayon guys. So nagpapa-shoutout din pala siya sa girlfriend niya na si Jemima Mitihares. Shout out po sa iyo, ma'am. Tapos from Shumay Dumplings pala guys, nagpapa-shout out siya. Shout out natin mga nurses na nagtatrabaho sa King Fahad Medical City. Located sila ngayon guys sa Riyadh, KSA. Maraming salamat po talaga sa panonood at suporta nyo po. Shout out din natin mga kaibigan natin guys na nagpapa-shout out. So sa Ern Lance, Roma Makapagal, Lane Bansiloy, Gigi Nadis. Itong next na i-shoutout ko guys, meron silang mga sariling channel. Support din natin sila guys. So si Imong TV, Gladys Whitey Channel, at si Beams in Netherlands. So hindi ako makapaniwala na ganito kabilis lumago yung channel natin. Kasi dati 1K subscribers lang ako. Tapos ngayon, umabot na tayo ng almost 2,000 subscribers. Thank you talaga. The best kayong lahat. Simulan natin yung kainan session. So sa mga hindi pa kumakain dyan, kain na po tayo guys. At kung bago ka lang sa channel na to, please don't forget to like and subscribe. Dahil makakaasa kayo guys na every week magluluto at magmumukbang tayo. Start na tayo guys. Mayroon din pala tayong tuyo na mayroong suka at kamatis at sibuyas guys. At yan po yung sarsa na litson sauce. To guys, hot din to guys. Manghang. So masarap to guys. Yan, sisimulan na natin nung kumain guys. Yan. Inihaw. Slob natin dito guys, oh. Sa sauce. Yan, ang laki nitong sarap talaga to guys. Sarap ng sauce.
Grabe ang sarap guys. Hindi ako masyadong makapagsalita sa sarap nito guys. The best. Manghang na tuyot suka tapos ito manghang din. Grabe. Na-feel ko na yung anghang. Sarap talaga guys. Try muna natin tong crispy pata guys. Yan ang lutong guys, oh, grabe oh. Juicy sa loob, crispy sa labas. The best to guys. So hindi mo talaga hindian to. Yan oh. Sausaw natin sa tuyo at saka suka guys. First bite ng crispy pata. Yung pipino natin guys para lalong gumana yung kain natin. Laki nito guys yung pork ribs. Yan. Kuha tayo ng malaki-laki guys. Sarap nito guys, grabe.
Focus tayo sa kain ngayon guys ha. Ayaw ko lang magsalita na puno yung bibig ko ha. Para makakain tayo ng maayos. That's it guys. Dami ko nakain na tirang kanin guys. Dami ko rin nakain na ulam. Nabusog na ako. Tamang kain lang dito sa channel ko guys. Thank you so much and see you for my next mukbang adventure.